Safety first, guys. So, harness muna tayo. Ano lang po, sa'yo lang po. Wala lang po kami magiging na sa'yo. Ako po si Romel and si Gian. Kami po yung mamimigay. Let's go! Go! Asma is waving. Balikan nyo na lang ako dito. Sabi niya pwede naman magpahinga, pero parang ayaw mo, di ba? Tara na, kuya! Kaway, kaway! Ay, Tara! Besh, kaya mo mo, Doon ka dapat sa ano eh. Huwag ka na mag-ganyan. Hello! So, this is spider web. Pangalawa na tong spider web na nadaanan namin. Ay, ikot tayo. Hindi tayo pwede umikot, may harness tayo. So, this is the view when you take yung canopy walk. So, yun yung dito sa may, ano ba to, view na to. This is the view deck. Ang gagawin na namin ngayon, pababa na kami. So, it's like mga 1 hour lang talaga tong activity na to for 700 pesos. But I think it's all worth it, no? Yes. Yeah, I think it's worth it, naman. Kasi you get the view, and yung binabayaran mo kasi itong harness na to. Itong inaapakan natin for our convenience to get the view, you know. Okay, so, lakad muna kami. Later muna. Nagbibideo ako eh. Kumantay ka! Yes! How's everyone doing? Tulungan ako! Tulungan niyo ako!
So ito kayang biyahe nating El Nido ko. Kailan ko kaya ito may edit. Siguro kailangan magpahinga muna ako sa bahay ng mga 3 buwan. Magpahinga muna ako sa bahay ng mga 3 buwan. So this is our way to Duli Beach. It's like 1 hour drive from El Nido. So yung biyahe namin na to, we rented the van for 3,500 pesos. This includes yung service on our way to Canopy walk. So it's a whole day event. Ay, ganda ng panahon. So this is the Duli Beach. Ayun pala. So by the beach, meron ditong kainan. And ito yung food nila. Yung mga pancit is 180. And then yung mga meals like sizzling pork, barbecue, anything that's 200 pesos and above. Kain guys. Okay, so we're now here in Nacpan. Nga pala, there's an entrance fee of 50 pesos when you go here. Ganda ng weather. Thank you, tour guide. Right after that is the famous glamping. Ay, asan yun? Yes. Ay, sikat ngayon. Parts just dito sa Pops District. Let's have dinner, guys. Kain tayo. Beat it! Beat it! No one wants to beat it! Mama wants to beat somebody! Beat! Laliman mo pa, laliman mo. Pang! Pinakahanginan doon.
Parang yung ano lang sa mga muli.